So mga sir, ito yung bago kong bike na niregalo sa akin ng asawa ko. So ito yung Rock Rider na AM100S, and yung makikita nyo na mga bagay dyan o yung mga components na nakalagay dyan is yung stock configuration o yung mga components na kasama ng bike kapag binili nyo yan sa Decathlon. So mga sir, kagaya ng lahat ng ginagawa nating bike check, uumpisa natin sa cockpit. So yung cockpit niya, umpisa natin doon sa grips. Yung grips ay yung Between 900 lock-on grips. Yung brakes ko, so makikita nyo, ay yung SRAM Level T. Tapos yung shifter ko is SRAM NX kasi naka NX group set to. Tapos yung bars is yung Between na oversize na bars na 760mm wide. Tapos yung stem, makikita nyo, yan, ay yung Between na oversize din, 35mm na haba. Yung front brakes, syempre kagaya nung sa rear brakes, is yung SRAM Level T, kaso ang pinagkaiba dito, yung caliper sa harapan is 4-pot, hindi siya 2-pot caliper. So, tapos ito yung Trans-X na dropper post remote control. Yung forks mga sir is yung RockShox 35 Gold RL. So ito yung merong debonair na air spring sa sa loob. Tapos ito yung adjustable. So as of now, yung configuration niya is 150mm, pero pwede itong i-configure sa 160mm. So meron siyang adjustable compression. So makikita nyo. So ito, adjustable yung compression niya, and adjustable din yung rebound, which is yung nandito. Yung disc sa harapan is yung SRAM na disc brakes, disc rotors. Tapos makita nyo, ito yung 4-pot na caliper ng SRAM Level T. So kagaya ng sinabi ko, ito ay 29er na wheelset. So yung brand is yung Sunringle. Ito. So ayan, Sunringle Duroc 30. So ibig sabihin na meron tong 26mm na internal na diameter. Tapos yung tires na gamit ko o yung tires na kasama nito is yung Hutchinson Toro na hard skin, tubeless ready. So mapapansin nyo rin, sobrang aggressive nung knobs. So napaka pang enduro talaga yung setup. Yung saddle ko is yung Rock Rider na XC AM na saddle. Tapos Trans-X na dropper post. So yung may remote control, internal routing. Tapos ito yung shocks mga sir, yung Manitou McLeod na 140mm na travel. So very nice. Meron siyang rebound adjustment, so makikita niyo yung kulay blue, and compression adjustment. Yung crankset ko mga sir, sa nakikita nyo, is yung Truvative na Descendant. Tapos yung bottom bracket is yung SRAM DAG na press fit na 92, press fit 92. Yung chainring ko, sa makikita nyo, maliit no? Kasi enduro bike to, so meron siyang 30T na chainring sa harapan. Tapos ito yung stock na flat pedals ng Decathlon. Pero syempre, papalitan ko to nung clipless na paborito ko. So dito sa likod mga sir, sa makikita nyo, 12 speed na 11 to 50 na NX cassette. Tapos SRAM NX na RD yung gamit nitong itong bike na to. So sa makikita nyo rin, naka true axle siya and boost itong bike na to. So ito ay 12mm by 148mm. Tapos yung nasa harapan, so sa makikita nyo, true axle din yan. Ito yung 15 by 110 kasi boost din yung front forks mo. Yung rotor setup ko mga sir, sa likod is yung SRAM na Level T na na brake calipers, 2-pot caliper lang to mga sir. Tapos ito compared dun sa front brakes ko, meron tong normal na bleeding port, hindi siya kagaya nung nasa harapan, kasi yung harapan ko na brake caliper
is yung naka-bleeding edge na version. So, yung mas malinis na version ng pag-bleed. So, 160mm na rotor sa likod compared dun sa 180mm sa harapan. So, yung wheelset ko, kagaya ng nasa harapan, is yung Sunringle na Duroc 30, 26mm na internal diameter. Tapos, yung tires na nakalagay is yung Hutchinson Taipan na tubeless ready din, hard skin. So, ibig sabihin na front and back, meron akong slash protection sa sidewall. Tapos, kung titignan natin yung pattern, so ito ay mas fast rolling kaysa dun sa nasa harapan. So mga sir, alam ko na gusto nyo ring marinig kung ano yung tunog ng hubs nito. So tignan natin.